Wag mong pilitin. Oh. Sa tong imong. Ayaw pugsa kay basig mo hilak ra na. Okay. Wag mong pilitin. Oh. Baka mo umiyak. Baka mo umiyak ra siya. Hello? Mga kahugot? Ngayon, nandito yung ano. May bisita na naman ako. May bisita na naman ako. Siguro, parang magpapagawa ng part 2 to ah. Magpapagawa ng part 2. Oh, dumating na naman dito sa amin. Tulog pa si Kuan. Oh, ito. Oh. Anong masasabi mo sa mga subscriber natin, mga viewers natin? Part 2 na to ha. Anong masasabi mo, Uncle? Uncle ko. Anong masasabi mo? Bumati ka? Magandang Lakasan mo. magandang hapon sa inyo diyan. Nandito na may kami. Naming mga joke-joke. Okay. Mag-part 2 naman tayo, part 2. Oh, sige, part 2. Yung ano, translation para, salamat sa nanonood. Bisaya to Tagalog translation. Salamat sa nanonood yung part 1 namin. At ngayon, magpa-part 2 kami. Sana maraming matawa at masaya. At sumaya. Ito. Sinsya na kayo sa mga Tagalog namin. Sige, yeah. Ready ka na? Ready na. Sige. Ako ang magbisaya, ikaw ang magtagalog. Sige. Yeah. Oh, ito. Ayaw kahadlok kay naara ko diri. Huwag kang matakot. Kasi nandito ako. Oh! Yes! Tama. Asa ka mo adto? O kanus ka mo balik? Saan ka pupunta? Oh. Kailan ka dumating? Kailan ka uwi? Oh, okay. Ito. Asa man mo gikan? Nganong karon pa man mo ni abot? Bilis! Saan ka? Kusga! Saan ka? Saan kayo galing? Di, Bisaya. Oh, asa mo gikan? Nganong karon pa man mo ni abot? Saan ka galing? Oh. Ba't kayo ka pa... Ba't ka ngayon ka dumating? Tama. Marunong na siya. Okay na. Marunong na siya. Dami. Yes! Saya niya. Ito. Bay. Pahulma ko kwarta, be. Kay na ako'y paliton. Bye. Oh. Pahiram ng pira. Oh. Pahiram ng pira. Para... ngayon, nalilimutan ko. Nalilimutan ko kasi yung kan. Sige, diretso na. Oh. Pahiram ng pira. Oh. Okay, maingay dyan. Para mayroon kong bibilhin. Tama. Oh, ito. Ayaw pugsa kay basig mo hilak ra na. Sa Tagalog.
wag pilitin. Go. Sige, teka. Huwag kang Oh. magbiro. Oh. Sige. Huwag mong pilitin. Oh. Sa tong imong. Ayaw pug sa kay basig mo hilak ra na. Sige. Huwag mong pilitin. Oh. Baka mo umiyak. Baka mo umiyak ra siya. Ito. Ayog saba. Ano na? Ayog saba ha. Kay basig makasabaan ko. Oh, sige. Huwag mag-ingay. Oh, sige. Kasi Oh. magalit siya. Galit. Wag maingay, baka pagalitan ako. Dili siya. Palpak na naman. Ito. Nagano nga tao. Oh. Pag-amping sa imong lakaw, paraway mahitabo sa imuha. Pag-amping sa imong lakaw, paraway mahitabo sa imuha. Pag-ingat sa paglakad. Sige. Kasi baka madapa ka. Mag-ingat sa mag-ingat sa lakad para walang mangyari sa iyo. Ganyan. Madapa de ako. Tama. Madapa. Oh, kay mangyari. Oh, Hinayog lakaw. lakaw. Ako bito. Tama. Sige, gini. Madapa de ta. Gini. 1 point. Oh, gini. Ayaw sa ka diha, basig mahulog ka. Okay. Huwag kang umakyat dyan, baka mahulog ka dyan. Good. Okay. Palakpak ka. Okay na. Ala. Kinsa man nagsulti ana, nga dili man na tinuod. Okay, sa Tagalog. Pina-emosyon ha. Kinsa man nagsulti ana, nga dili man na tinuod. Oh, sige, Sino emosyon. nagsabi yan? Oh. Hindi. Sinabi. Sige. Oh, take to. Kisa na inguna na, nga dili man na tinuod. Kisa na sulti ana, nga dili man na tinuod. Oh, imong ko. Sino nagsabi dyan? Oh. Hindi mo yung totoo yung sinasabi ko. Tama na daw. Okay. Kasi may lakad pa daw siya. Sige, magbabay ka na. Babay na ako. Babay. Mayroon pa kong puntahan. Maraming salamat sa inyong lahat. Gunja na kung trintay. Maraming salamat sa inyo at don't forget to subscribe, watch the video, and click notification bell. Sige. And click notification bell. Sige. Ang click. Notip- Multiplication. Maraming salamat sa inyo lahat. I love you. Mahal na mahal ko kayo. Babu!